Roasting pig, lechon, we call it lechon, Filipino lechon. Tayo. Praise Lord, Agibis. Please, Praise Lord, Agibis po ito, mga kabro, mga kabagis. Please like, comment, and subscribe. We're doing lechon here. Ito. So, palaging handa sa okasyon. These are Filipino tradition. Without lechon in any party is not hindi. Sarap kung may lechon. Kung hindi nawawala sa atin, tradisyon natin. Maski anong klaseng lechon, lechon pa rin po yan. Yan. Ito. So ito po ang hindi nawawala sa atin. Lechon tayo kakailan, mga bro, mga kabagis. Ayan. Ayan. Bro. Check tayo. Lechon po. Ang pan natin. Ay, mababa rin yan. Ito. Magandang mag-lechon dyan sa Pilipinas kasi yung weather ayos na ayos. Dito kasi pag sa overseas, ano, pag nagtaglamig, may halong lamig sa umaga o hapon, depende yung mag-order. Pero pag ang rito, magandang mag-lechon rin dito June, July, August yan kasi summer dito po eh. Lechon dito sa Kentucky. Ito po. Ayan po. I-check po natin yan. I-double check po natin itong niluluto po natin. Lumalabas lahat yung ingredients ha. May katas. Amoy na amoy na bango. Ganitong ginagawa ko kasi lumalabas sa yung talagang katas. We do roast pig. We always do roast pig in Philippines. From Luzon, Visayas, and Mindanao, they all do roast pig there. Different ingredients, different taste. Pati rin po rito sa overseas.
Yan po, yan sa atin sa Pilipinas. May pangbili ka ng kon, pwede ka nang maglitson sa sarili mong bakuran. Yan, ito po. Close up po natin para let's close. I see. Okay, so that you can see it is roasting pig or roasting pig. Ito po. Yan po. Thank you for watching. God bless you all. Chris Lord Hagibis po ito. Please like, comment, and subscribe. Ito. Yan, yan. Po. Ayan. Ayan po. Tayo, hopefully magustuhan nyo po itong lechon. Thank you for watching. Hopefully you like it doing this lechon. We're roasting pig here in Kentucky. Yan. Yan po. Here. Yan, lechon. Bango. Malabas yung mga may ng mga recado, mga ingredients. Smell all the ingredients coming out. Yun. Ito. Po. Yan. Ito po, lechon. Filipino lechon. Yan po. Nothing. Yan po ang lechon. Ito po yung lechon na. Lechon roast pig. Yan natin.